Good morning everyone. Karon di ay pizza 20. Kani dayong akong video ulit upload na niya. Kani among ikasakay ba? Iatake siya kanit. Magkirig-kirig siya guys. Yan ni nahitabo sa may terminal sa Cadiz. Ni gawas na pumunta mi sa Cadiz terminal. Unya kay pang liko na mo ba kanya na man na kuan ang pasahero. May gani na itapat isap na siya hapit siya matago sa bangko nakaroon kay nibalik sa terminal kay nangayo sila rescue na ay niabot na ang mga rescuer kana sila taga DRRD uy kay siya no kay siya ra usa nagbiyahe niya wa pa lagi tumahaw kay sayo kay naglangan sa Iris na size first trip me Cebu ya kani siya kay taga Danau dahil siya guys. Talaga, no? Kuan in town ni siya. Nabilin sa Cadiz. Kumusta na ka na siya karon guys? Kumusta na ka na siya? Kung sa nahuli na pa na siya sa gana. Wala ko'y balita ay kami amo ra nang gitasakay sa series. Mga maamis pa kasi, ma'am. Thank you for watching guys. Punggo na bagay, walang gana. Kahit na kumukuan dyan di ay ang mga kuan. Isang dili taga din ang mga tawag. Just kiron dyan ni. Pero hindi ang relasyon. Hindi lang sila may rescuer. Thank you for watching guys na ang mga driver o ang conductor ay nagkikuan sa mga taga DRRD. Nagkikuan din. Pasagdi sa dami ng pasahero. Mabalakasan sila pasahero guys. Kumusta na ka siya ron? Kumusta na kayo? Balita mo naman sa balita sa balita. Kumusta na siya? Ayaw mo baka siya. Nanagikuan sila sa mga eskwela. Wala na guys. Thank you for watching. Bye. Ang pintang tanan. Labi na ron na